isang important reminders lang po diri sa amon kay very strict ang teletrain laws, so avoid throwing electrons in the street to avoid to fine 200 pesos. Pero kung siya mag-stay sang more time diri sa city, pwede kang magtapon sa inikalan. Kasi ang third offense po 1,000 ang fine in 2 months imprisonment, 2 months free board and lodging. ka ha?
Agoy!